Mimi Bear, thank you po. Maraming salamat po. Kusina ni Men, thank you po. Thank you sa pagdalaw. Maraming salamat po.
Pobring Layason, thank you. Maraming salamat dyan. Lagyan kita ng jacket. May jacket ka na po. Kapobring Layason TV.
Afternoon, Ate Kapit. Good morning. Good morning, Ate Kapit. Good night dyan, Ate Egypt. Tulog-tulog na pag may time. Morning, TV. Thank you sa pagdalaw. Lagyan kita ng jacket dyan. Marnagi ba yan? Marnagi? Marnagi TV. Pang-apat na tusok. Bicolanos TV. Thank you. Maraming salamat sa patamsak dyan.
Kabantay Channel, thank you. Dams, thank you. Thank you sa mga patamsak dyan. Thank you. Bams 2.0, thank you. Kabantay Channel, thank you. Chrismail, thank you. Thank you, maraming maraming salamat sa pagbisita sa Mountain Channel. Thank you, thank you. Rakitirang Inday, maray na aga sa imo. Ikaw ba'y ano? Libon Albay? Libon. Uy, Madam Porita, thank you po. Madam Porita, ini-isa-isa kayo Madam na ano, ni na Nation X. Pangalawa na kayo na ano. Una si Ate Lab.
Charo Asparo, thank you. Thank you. Maraming salamat sa mga pasugod dyan. Thank you. Hello, Rakitirang Inday. Thank you. Thank you dyan. Saan kayo sa ano? Libon at Bay po kayo? Sa Libon po ba kayo? Rakitirang Inday. May ano po dyan, may mga tulosa po dyan. Rakitirang Inday. Ah, opo. Kasi sabi ng nanay ko yung lolo daw namin, diyan ang galing sa Albay. Sa Sorsogon mo yun na rin doon. Sa Sorsogon. Tapos sa ano, sa Piodoran. May mga ano na kami. Tapos sa ano, may ano, sa Pasakaw, Camarines Sur. Dito kami sa Pasakaw, Camarines Sur. Nice meeting din po sa inyo, Raketirang Inday. Ang mga ano po dyan sa ano, ano, Bicolanang Magayon. Tsaka si Bicolana Vlog. Dyan po. Lagi ako sa live niya pag ano, naka-live si Bicolanang Magayon. At si
ano, si wife, si wife Magayon, nasa Tagabuhi. Si ano naman ay Bulan. Di ba okay naman ang ano diyan, ang ano sa Facebook. Mas malaki yata sa Facebook eh. Eh sa YouTube eh parang ano na eh, may higpit na eh. Thank you sa paharang diyan. Maganda po ba yung ano? Monetize na po kayo sa ano? Sa Facebook? Maganda po ba yung ano? Monetize na po kayo sa ano? Sa
Tina Official Vlog, thank you sa patusok mo dyan. Maraming salamat. Kuya Jupat, Kuya Jupat, support, thank you.
Hello, hello. Good morning sa inyong lahat diyan. Tayo po ay mag-i-end na kasi magluluto pa tayo. Maraming salamat sa mga nag-BG diyan. Thank you po. Salamat. Bye-bye po.